Guys, meron tayong i-unbox. Hindi yan ref ha. Hindi rin yung washing machine. Alright, so ito yung i-unbox natin. Loudspeaker, 2 pieces. So ito yung dimension and volume. So ito yung model. DALI Oberon 5. Yan yung serial number. Tapos yung kulay niya, dark walnut. Okay? So medyo na-addict na tayo sa audio kaya nag-upgrade tayo ng ating sound system. So yung speaker natin dati na ginagamit, nilipat natin dun sa sala. Para pagka nanonood tayo ng Netflix or gusto nating mag-audio dun sa sala, magagamit natin siya. Medyo maganda-ganda yung sounds. Ngayon ito, dito natin siya isa-setup dito sa man cave natin. Ito yung isang item guys. So i-unbox din natin to. Haha! Wow! Ito na guys yung items. Oh my God! Yun, pwede na takin. Yun, balikaran. Nandito yung paanong isa. Okay. Alright. So ito na siya. You know, dark walnut. Yan. Alright. Okay, so yung nakasulat dito ay DALI Oberon 5. Alright. So left siya. Ito yung serial number. Okay. Then dito yung speaker cable. Hi. So yan yung kulay niya. Dark walnut yung tawag dito. So hindi siya glossy, no? Yan. Alright. So yan. Nice. So ito yung tweeter niya, then yung mid, then bass. Okay. Astig. Kakaiba yung nyo, speaker. Wala yung bilog sa gitna. Yan. Yung spacer niya. Tanggalin muna natin yung styro. Okay. So ang ginawa natin, ni-screw lang natin dito. Ayan, yung spacer. Diba? Tapos, ito yung pinaka-lock niya. Para hindi gumalaw, diba? Yan, okay na yan. So, lagay din natin itong tatlo. Alright? Alright. Eto na. Yes. Sira yata. Sumabit. Okay. Wow, sakto kakulay niya yung cabinet natin. Alright. Yan, so yan lang, yan yung unboxing natin. So later, isa-sound check na natin to later. Alright? So, alam niyo na siguro kung ano yung mga upcoming na contents natin, no? At least may idea kayo. So ito, ang ganda ng finish nitong black na front. Semi-glossy siya. Tapos yung DALI na logo nandito. Okay, so ito, may spacer. At least yung vibration niya mami-minimize dahil dun sa kanyang spacer. And may paa pa siya. Alright. Yun lang ang ating unboxing for today's video. Right, so ito yung next item na i-unbox natin. Aha, ito yung ating amplifier. Yan! Ito na yung ating amp, guys. WIM Amp Ultra. Alright, so ito yung high-end nitong WIM. So meron na rin siyang streamer. Tapos, yun nga, 2-channel amplifier na rin siya.
Okay, tingnan natin yung box niya. Okay, actually hard case. Ang ganda ng case niya. Okay. Parang yung mga box ng Apple products. Mabigat. Mabigat siya ba? Yan, so compatible siya sa Spotify, Apple Music. Tama ba? Hindi, Amazon pala to. Tapos Tidal. Ang dami oh. So ito yung mga compatible na streaming apps. Tapos get it on Google Play, Apple Store. Can be used as a Bluetooth receiver and transmitter. Nice, okay. Ilalim ay Stream Elegance Amplify Brilliance. Wow. Tapos ito yung mga rear ports niya. Buksan natin ilaw. So ito yung mga kasama sa loob. Yung, of course, yung Amp Ultra. Remote. User guide. Power cable. HDMI cable. Nice. So may RCA cable na rin pala siya. And may kasamang optical cable. And banana plugs. 4. Alright. Tanggalin na natin yung kanyang cover. Yan! Wow! So by the way, meron tong LCD or LED na screen. Ito yung mga peripherals na kasama sa kanya. Remote and yung mga cables. So yun yung likod niya. Yung port, then yung left, right na connection ng speaker cables. Then yung sub out. Then yung in. LAN, USB, HDMI out. Then yung optical. Whew! Gilid, wala naman. So yung harap, meron siyang isang knob. May isang knob sa harap, then dito yung screen niya. So nasa ilalim yung fan. Alright, pwesto na natin. So, sinamahan pala natin ng audio cable to. Speaker cable, no? So 3 meters yung haba nito. Doon na din natin in order sa Audiolab. Sila na rin yung nag-assemble actually. Binayaran ko na lang, no? Yan, so hindi pa to yung mga high-end na cables, pero at least this should serve its purpose. So as a start, ito muna gagamitin natin, then tsaka na tayo mag-upgrade na maganda-gandang speaker cable. So naisalpak na natin yung ating speaker cables. Yan. So nung una medyo nag-hesitate pa akong isalpak kasi parang ang liit nung butas nung nung sa Wim-Amp, pero ayun, pumasok naman siya. Okay, konti na lang. Konti na lang. Konti na lang. Right, so may kasama pala siyang ganito in case na hindi banana plug. So isasalpak mo to sa likod ng Wim-Amp. Then yung wire mo ay itutusok mo dito sa butas. Yan. Yung conventional, yung iniipit dito yung wire. Okay, nice. Then ito yung remote niya. Ang ganda ng remote. Parang Apple TV. Diba? Ganito na rin yung mga remote ng mga bagong TV actually. Simple na. Very minimalist. Okay. So ito pala yung isang box. Ang mga laman niya ay so yung kanyang optical cable, then yung kanyang RCA, yung speaker cable niya. Tapos may kasama siyang HDMI. Yan. So I think kung gusto mo ikabit sa media player, so pwedeng gamitin to. Nice. Then meron siyang kasamang course, yung manual, user guide na never naman nating binabasa. Alright. So, okay, connected na lahat. Power cable, speaker cables, left and right. Alright, na-plug in na natin. Restart na. Okay, stop muna natin kasi kailangan Now in setup mode. Oh, follow the instructions in your device's companion app.